Likat dito bro ha. Ah. Aron nakita ba? Ay. Mamba, dito na. Ay. Ano ko na talaga ko. Kita mo yun, niloko kayo mo yan ah. Yan sinimonit eh. Among matod pagpian. Di mo kayo nga ito, mga simpiyo mo kanila. Lawi luwa na, pang sila, kalasan pa karuwa. Kamus ko, ilya, wag ta pagpataan, bukon suratan. Bukong suratan. Tunggal ikaw ay dumating, anong atay ko? Uy, Brad, bukod ako playboy ah. Masal, makamatay! Makamatay!